book of Matthew chapter 13 verse 34. Tayo po ay magbasa. Another parable is quoted. Kingdom of heaven is like which a woman took and hid in 3 measures of meal, take it was on you. All these things Jesus spoke to the multitude in parables, and without a parable he did not speak to them. 35. That it might be fulfilled which was spoken by the prophets. I will open my mouth in parables. I will utter things keep secret from the foundation of the world. May God bless us our hearts upon reading His words. Sabi mo siya, tabi, pinagpala ka namin. Okay? Salamat. Okay, at normal rate, hidden rate, and formal rate. Ano kaya ang title natin? Rodriguez, pag na po yung nagturo sa atin. Preparation sa mga langgam. Hanggat. Kailangan maganda ka. Epistle. Kailangan yung napagdadaanan mong heavy, problema. Kahit na madilim na, kailangan slow down. Humingi ka ng gabay sa ating Diyos. Psalm 119, 108. Thy word is the lamp unto my feet, and it is the light unto my path. Siya lamang po gagabay sa atin. Amen po? Kaya sabi po ng 2 Timothy chapter 4 verse 2. Believers, co-workers, preach the word in season or out of season. Review, exhort, and teach. Hinahanapan tayo ng Diyos ng bunga sa hindi kapanahonan. Ito po yung panahon natin. Amen? Panalo ka. Bakit? Nakarating ka. Kahit na pinaha tayo. Kahit yung iba, may mga karamdaman talaga. Ay, huwag ka na pupunta, baka makahawa ka pa. Diba? Hindi, talaga. Preach the word. Magpatuto ka na because there are a crowd of witnesses. Hebrew chapter 12 verse 1. Maraming mga makakapal na saksi na nakapalibot sa atin. Para dumaan niyang dala-dala mo, you must lay aside the things that snares us, yung mga nagpapabigat sa atin at nagsisilo sa atin. Kailangan itabi natin at ihanda natin yung ating mga sarili looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Pag yun ang direction mo, wala kang kasabay-sabay. Wala kang katalo-talo. Kahit na dumagsa ang heavy rain, okay, kahit na bumagsa ang mga maraming baha, okay, malakas na bagyo at binabagyo ka, hindi ka natitinag. Bakit? Because your house built on the rock. And that rock is our Lord, Jesus Christ. The rock of all ages. Sa lahat ng panahon, lahat ng seasons, nandiyan, nakantabay ang Diyos na tumugon sa iyong mga pangangailangan. Kaya niyang tukunan yan at walang imposible sa Diyos. And everybody say it. Now, the question is, why Jesus used parables? Bakit? Yan ang unang question. Bakit siya po ay gumagamit ng mga talinghaga
kung siya po ay nagsasalita. Binasa na po natin kanina sa 35. Di ba? Binasa na natin. Pag nagkaroon ng talinghaga ang ating Panginoon, mayroon tayong moral lesson. Mayroon tayong matututunan. 35. That it might be fulfilled. Para maganap which was spoken by the prophet. I will open my mouth in parables. I will utter things kept secret from the foundation of the world. Alam niyo po galing sa langit ang ating Panginoon. Bumaba siya. Hindi nila maunawa ng langit. Kaya inilalapit niya yung langit sa kanila para maintindihan nila. Amen? Kaya yung kanyang mga alagad, sabi niya, mapalad kayo. Hindi ako nagsasalita sa inyo ng talinghaga. Kasi, pinili ko kayo. Matalino kayo. Maraming mga propeta at mga hari noong unang panahon na gusto nilang marinig itong naririnig. Bakit? Kasama nila ang ating Panginoon. Kaya pag siya po ay nangangaral po siya ng talinghaga upang sa magkaganon maintindihan ng mga tao. Amen po? Kaya, why Jesus used parables? Fulfill history. Number 2, what are the lessons? The parable of the weeds. Ano yung matututunan po natin sa talinghaga ng mapanirang damo? The book of Matthew chapter 13, 24 to 30. Tignan po natin. Sabi ko rin, so the servant of the owner came and said to him, Sir, did you not sow good seed in your field? How then does it have tares? He said to them, an enemy has done this. The servant said to him, do you want us then to go and gather them up? But he said, no, least while you gather up the tares, you also uproot the wheat with them. Let both grow together until the harvest. And at the time of harvest, we'll say to the reapers, first gather together the tares and bind them in bundles to burn them, but gather the wheat into my barn. So the purpose of the parable, there is a lesson. Meron tayong matututunan dito sa Matthew chapter 13, 24 to 30. Question number 1, verse 27. Ano yung verse 27? That is question number 1. Ano yun? Yung alipin, pumunta sa kanyang pinuno. Sabi niya, Sir, di ba, mabubuting mga butil ang iyong itinanim sa bukid? How then does it have tares? Paano na nagkaroon ng mga damo? Ang damo walang paginabang. Amen? Wala. Kasi mabuting butil. Pag mabuting butil, tutubo, mabuti dapat. Amen? Kaya lang, nagtaka. May mabuting butil, pero may papanirang damo. So, first question, what is happening? Ano nangyari? Ano ba nangyayari? Ano ba itong nangyari, sir? Pinuno. Okay. Paano ito nangyari? How does it happen? Yan ang question. Puro question po yan. How does it happen? And he said to them, an enemy has done. Okay. May kaaway. Tinutukoy niya yan ang kaaway. Okay? Do you want us then to go and gather them up? Ang sabi nung alipin, gusto mo ba, sir? Yung boss niya, bubunutin na namin. Ano yung question sa 20? Anong dapat namin gawin? What to do? Kanina, what's happening? Ano nangyayari? Sinukutin tayo ng Bible eh. How does it happen? Paano?
Tumubo eh. Verse 28, what to do? Ano dapat namin gawin? Okay. And he said to them, and hindi master. The servant said to him, do you want us then to go and gather them? O ano gagawin po namin? But question number 3 in verse 25. Bakit ito nangyari? Why did it happen? Bakit? Okay. Basahin natin lahat. But he said, no less, while you gather up the tares, you also uproot the wheat with them. Pag ang ginawa mo, dinunot mo yan, abay maisasama yung mga trigo. Mabuting ano yun, hayaan mo sila na pareho silang tumubo. So yung masama at mabuti, tumutubo, nag-grow. Kaya sabi ng Bible, ang masama ay lalo sumasama at ang mabuti ay lalo nagpapakabuti. Pag ikaw ay mananampalataya, nasa liwanag ka. Pero kang liwanag. Kaya yung ating ginagawa, pag nakagawa tayo ng pagkakamali at pagkakasala, tayo po ay humingi ng tawad sa Diyos. Amen? Palapalan po natin. Question number 4, verse 30. Let both grow together until the harvest. Hayaan mo na sila'y parehong tumubo, lumago, hanggang sa panahon ng pag-aani. And at the time of harvest, sabihin ko doon sa mag-aani, first, gather together the tillers and bind them in the bundles to burn them, but gather the wheat into my barn. Yung mga damo, hindi mapapakinabangan, pagsamasamahin mo, italin mo, susunugin niya. Pero yung mga trigo, may pakinabang, dahil yun ay good seed, yun ang naiwan. Amen? Okay, so question number 5, when does it happen? Kailan ito mangyayari? Pag sinabing harvest. Okay. Number 3, Jesus explains the parable. Alam niyo po, hindi tayo iniwan ng ating Panginoon Jesus. Naluhaan. Pag siya po ay nagkwento ng parable, laging may talinghaga dyan. Kaya parable eh. Pero pag anak ka ng Diyos, kuha mo. Why? Because he explains. Pero sa explanation eh. Hindi tayo iniwan. Sinabi rin niya yan sa John chapter 16. I will never leave you comfortless. I will send the Holy Spirit to guide you in all truth. Dadalhin kita sa buong katotohanan pag ikaw ay nakatanggap ng banal na Espiritu. Kaya hindi ka comfortless. Hindi ka malungkot. Kahit na marami kang pinagdadaanan ng storm sa buhay. Problema, sakit, karamdaman, emotional, kahirapan, sa pamilya, sa sarili mo, nakukonfuse ka. Huwag kang mag-alala. Bakit? Meron tayong Diyos. Mayroong harvest time. Huwag kang mag-alala sa mga hindi sumusunod sa Diyos. Bahala ang Diyos yan. Ang mahalaga, nasiran mo. Ang mahalaga, ginampalan mo, yung tungkulin mo bilang mananampalataya. All believers must be a witnesses of Christ. You know why? Because God has given us the power to witness. In the book of Acts chapter 1 verse 8, I will give you power when the Holy Spirit come unto you, and ye shall be my witnesses. Where? In Jerusalem, in all Judea, and in all Samaria, and all the uttermost part of the earth. So you have the power to witness. If you're a believer, you are part of the global evangelization. You are part of the universal body of Christ. You're blessed. You're blessed. Pinagpala. Yung ginagawa po natin, there is a harvest time. There is a time of sowing and reaping.
Kung nakasunod ka sa Lord, may mga bagyo, yes, there are storms on our journey. Diba? Minsan, masakit. Pero, life must go on. Mas marami naman yung kapayapaan na dumarating sa atin. Mas marami yung mabubuting bahan. Remember that we are under grace. Kahit na maraming masasama ngayon, mas nakapalamang pa rin ang mabubuti. Amen. Walang iniwan niya sa bagyo. Ang Pilipinas ay tinataanan ng bagyo every year po yan. Nasa kasaysayan na po yan. Na pinakamababang bagyo na dumadaan sa Pilipinas is 21. We have 365 a year. Mas payapa ang tao at mas maliwanag. Amen? Kasi tinapos na ni Kristo sa cross. The normal rain, the stormy, the heavy rain, and the former rain. Tinapos na yan. Tapos. Kaya yun yung papag-aralan natin. Mamaya pa yung title, nakatago. Nakatago. Tignan niyo yung intro ko. Why Jesus is parables? Warranty lives. There are more on this, the parables of the weeds. Number 3, Jesus explains the parable of the weeds. 36 to 40. Tingnan niyo pag nag-explain ang Lord. Oh. Nasa number 3. What is... Okay. Nata tayo. Nag-explain na ang Lord eh. Jesus explains the parable of the weeds. Verse 36 up to 40. Okay? Then Jesus said the multitudes of it. And went into the house, and his disciples kept them saying, explain to us the parable of the tears of the tears. Yung mga panirang tamong sa bukirin. Explain nyo naman. Sabi ng kanyang malagay. Kaya Lord naman eh, para maintindihan nila, 37. He answered and said to them, he sows the good seed is the son of man. Sino po ang tatanim ng good seed? Sino? Jesus Christ. Pag siya nagtanim, dapat lahat mabuti ang bunga. Amen? Pero dito, iba. Ano raw yung field? Represents the Word. Ang aanihin ay sagana. The Word. The good seeds are the sons of the kingdom. Sino raw yung mga anak? Mga mananampalataya kay Kristo. Resulta po yun ng pagtatanim ni Kristo. Kaya yung ugali po natin, ang niliwanag yan. Amen? Naliliwanag ka ba? Hilaw ka ba? Are you the light of this world? Matthew chapter 6. You are the light of this world. And if you are the light of this world, huwag mo itago yan. Don't hide your light. You must keep your light radiant. Shine. Shine. Kailangan yung patutungo sa buhay, ilantad mo, sabihin mo sa kanila kung paano ka binago, paano ka pinagaling, paano ka pinagpala, nagkaroon ng kagalakan, nagkaroon ng kapayapaan, nagkaroon ng pag-asa, at ngayon, ang ginagawa mo ay dahil sa pag-ibig ni Kristo na nasa iyo, may nagagawa. You must tell the word that Jesus Christ lives. That Jesus Christ died, that Jesus Christ risen. I-broadcast mo yun. Kasi, you are part of the kingdom. You are the sons of the kingdom, but the tares are the son of the wicked one. Yung mga weeds or mapanirang tamo. Ang mga anak ng kaaway. Kaya sinabi na kanina ni Pastor Gia, pray for them. Ginawa natin yung responsibility as a believer, as a pastor, as a worker. Pinag-pray mo, sinundo mo, tinext mo, tinalalahanan mo.
hindi talaga sila anak ng Diyos. Ay sabihin mo sa'yo, mga katabi, mapalad. Kaya wag kang manghinawa pag pumunta dito ng Saturday. Wag kang manghinawa sa mga gawain ng Diyos. Mag-ministry ka. Yung talent mo, bigay mo sa Kanya. Para dadagdagan ka pa. Isang araw, manunutong ka lang din. At isang araw, tuturo ka na. Napagkatiwalaan ka ng Diyos, dadagdagan yung talent mo. Sa susunod, mangangaral ka na. Hindi ka lang witnesses ngayon. Nagtuturo ka na. Bakit? Ipinapayabong ka ng Diyos, hindi mo pa alam. Kaya daming ang problema, bakit nagpapapansin sa iyo ang Diyos eh? Nagpapapansin, bakit? Kulang ang manggagawa sa kanyang ubasan. Balisa pa tayo, nakikisamay ka sa mundo ng takbo ng mundo. Ito, no. Romans chapter 12 verse 1. 200. I appeal to you, my friend. Do not be conformed with this world, but be transformed by the renewing. Be wholly acceptable, because this is your reason for service. Pag tinago ka na ng Diyos, nangungusap ng Diyos sa'yo, sunod ka na. Kahit na ilang pagpandemya at tinta na daring pinggan, nandun na nakatutok yung pananampalataya natin sa ilaw, sa liwanag. May ilaw tayo, pero hindi ka naman nagliliwanag. Maraming mananampalataya na sila ay ilaw, pero hindi sila nagliliwanag. Nagliliwanag, paandap-andap. Anin mo ang ilaw kung walang liwanag? Ilaw ka, kailangan magliwanag. Pati yung hindi siya. Kailangan may action. Kailangan may implementation. Revelations 1:3, blessed is he that read, blessed is he that hear, blessed is he that keep, obey, or implement, or apply the word of God of this process, because the time is at hand. Application. Workers, kailangan application. Dami na tayong word of God. Simple lang tayong mangaral, application na inaanap sa atin ng Lord. You know why? Kailangan ng action ngayon. Kasi malapit na siya darating. I-double time ang kaaway. Kailangan double time tayo. Ilan na tayo, Bishop? Oh, is there anything too hard for the Lord? Early church, there are only 12 disciples. Sumablay pa sa yung isa, 11. Ang 12 si Apostle Paul. They turned the world upside down because of the gospel. Because they preach boldness. Hindi nila kinahiya. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation. Romans chapter 1. Hallelujah. Bakit may kahilan? Diyan ka naliwanagan. Diyan ka nagkaroon ng pag-asa. Diyan ka lumakas. Diyan ka pinagpala ng Diyos. Diyan ka naliwanagan. Diyan ka nagkaroon ng pag-ibig. Dahil ang pag-ibig mo noon ay puro hate, puro masamang loob. Pero dahil sa kagandahan loob ng Diyos, pinayayaan mo tayo ng kanyang pag-ibig. Para naman umibig po tayo. He first loved us. That's why we must love others. Sabihin, with all your heart, soul, mind, and strength. Second, love others the same way you love yourself. This is the new commandment. I have given to you, that they may know that you are truly my disciples. That you must love one another. Ang mamana na pala tayo. Hindi mo lang mamahalin ng Diyos. Kapwa mo, mahal sa buhay. Tayong nasa sambahayan ng Lord, we must love one. Kailangan, abot mo na yan. Mananampalataya yan eh. Abot mo na. Kasi, that is the new commandment. That they may see and they may know that you are truly my disciples. Ano yung makikita din sa atin?
that we must love one another. Hallelujah. So, he explains the parable. Diba? Paano niya explain? O, nandiyan. Itong mundo na to, mga mananampalataya, ang daming unbeliever. Umaasa sa gobyerno, umaasa sa sarili. Ginawa niya na yung sarili niya. Diskarte. Nandito tayo para magliwanag sa kanila. May pag-asa ka. Kahit nabintapan na darating. Kahit ng mundo na ito, sabi nga ni Pastor Jer kanina, the history. Diba? As on the days of Noah, and the days of Noah, and the days of Lot, ito yung assignment ninyo. Diba? Sa 1 Corinthians 10:1-12, basahin nyo na lang yun. Ginawa po yan para example at halimbawa. Warning and admonition. Diba? May wicked pa. Mamimili ka lang. Hallelujah, praise God. What is the admonition or warning? Matthew 24:37. But as the days of Noah were so also with the coming of the Son of Man be. For as in the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage until the day that Noah entered the ark. Alam niyo po, bago ano yung maglagay ng paghato ng Diyos, warning, sabi nga kanina ni Pastor Jer, 100 years, binuild yung arka to give them a chance. Ganun na Diyos eh. Our God is slow to anger. Grabe ang pasensya ng Diyos sa tao. Inalimura na siya, yung kanyang pangalan, kinukotya po siya, minama po siya, pero hindi sila pinapatulan ng ating Panginoon. Grabe ang pagkatyaga ng Diyos para maligtas na ang marami. Pero as the days of Noah, wala lang. Ilan ang kapasite ng arka? Ang dami, hindi po. Tira mo, ilang mga hayop na nandun? Diba? Ilan yung hayop na hindi magaganda? Pare-parehos. Pares-pares. Tapos yung mga hayop na napagkaginapangan. Oh, ilang ano yun? Ilang bahagi, ilang floor yun. Siyempre, hindi naman pwede magsama yung hayop at saka tao. Oh, and God built the earth. Oh, sinunod niya, anong measure, anong gagamitin na kahoy. Oh, 400 years. Nangaral si Noah. Pasok kayo, bakit darating ang ulan? Hindi sila naniniwala, bakit hindi? Walang ulan eh. Parang sa panahon natin ngayon, darating si Kristo. Darating, nangaral na nga, 1800 pa eh. 2,000 years ago. Sinasabi nila, Pastor Pablo. Darating, hanggang ngayon, dumarating eh. Yung pangako ng Diyos na wala na sa kanila. Yung mga mananampalataya na backslide na eh. Naglaylo na sa mga gawa. Lalo na sa panahon natin ngayon. Ang dami ng sarado na ng church. Ang dami ng walang pastor na, amen? Ang daming manggagawa ng Lord na nagdi-discourage. Sa panahon natin ngayon, we are not exempted. Eh, pag wala ka sa Lord ngayon, bibigay ka. Yung nasa Lord ngayon, halos wala, hindi maligtas eh. Nasa Lord ka na nun. Pagliliga ng pananampalataya, nakarelax pa ba kayo? Ang daming sakit ng tao ngayon, yun naman, stress. Hindi nila alam, stress. Saan kukuha? Balisa, ulam, kapos, ang sakit, ang daming klaseng sakit. Oh, hindi lang trangkaso, hindi lang kupit. Yung normal na sakit. Oh, pag mahina yung immune system mo, magkakasakit ka talaga. Eh siyempre, bakit? Kulang yung, hindi kulang yung pumapasok eh. Oh, pag mananampalataya ka, kahit na kulang ang pumapasok, ang sustansya mo ang Diyos. Kahit na kapos ka, ang Diyos ang magkukumpleto sa iyo. Ang Diyos ang bubuhay sa iyo. Kaya sabi niya, ayaw niya balisa eh. The enmity of God.
is this, yung kabalisahan. No? Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. But in everything, by prayer and supplication to God, kailangan yung heart natin at saka yung alam mo, ibigay mo sa Kanya, yung petition mo sa Kanya, Lord, ingatan mo kami sa delta na to. Dapat meron kayong devotion sa pamilya niyo. Sasawaitahin niyo yung sa pangalan ni Jesus, yung virus, hanggang dyan lang. Yes! We have the identity as a believers, as a sons of God. Meron tayong distinction, meron tayong pagkakaiba. Likewise, on the days of King Pharaoh, sa book of Genesis, may nagpadala ng salot, iba yung protektado yung lugar nila Moses eh. Moses? Basta yun. Pero sila lugar na nandun sila, hindi sila apektado eh. Believers, are you affected? Are you infected? Kahit na mararamdaman mo yan. Isuumbo lang yan, tapos magpuri ka sa Diyos eh. Luluwag na hiningap ko. Biogesic lang yan, bigat ng ulo mo. May wala yan. Magpuri ka lang sa Diyos. Inahanapan ka ng Diyos ng pagpuri at pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya. Manalig ka na. Panahon ng pananalig, kaya sinabi niya sa Luke 18:8, mayroon pa ba kaya kung nang may pananampalataya? Yes! Naghanap na ng Diyos ng tunay na pananampalataya. Dapat tatnan tayo ng Lord na, tama na sila lang ng COVID, may tama din ito. Pero dahil nananalig siya sa akin, walang COVID. Tinarkas ko lang ng kunti, isipin mo, COVID na, napapamunahan mo pa Diyos. Samantala pinag-iisipan ka ng Diyos, wala kang COVID. Tatamaan ka lang ng kunti, ay COVID na to. Ilemon mo lang yun, magpuri ka lang sa... Di ba, Pastor Alex? Si Pastora Baby nga eh. Hindi, ako naniniwala dyan. Nandiyan siya. Amen. Ganun lang. Alam ka, pag nalugod ang Diyos sa atin, wala ka ng COVID, wala ka sila pera, wala na sila ayuda, ikaw tuloy-tuloy ka rin. Bakit? Hindi ka nag-alalay. Ang Diyos ang supplier natin. Who is the greatest supplier? They answer everything. The earth is the Lord's and the fullness is the Lord's. Siya ang nagmamayari ng lahat. Kaya sabi niya, who shall ascend unto the hill of the Lord? Sino? Who shall stand in His holy place? Sino inintay ng Lord? He that are righteous. They receive blessings from the Lord and salvations from God. Ang tindi ng Diyos natin. Inintay ka lang na magtiwala. Hindi mo man makamtan lahat. Narating ang panahon kung kukunin na tayo, siyempre tatanda tayo yung proseso. Pero natutulog ka lang. Natutulog ka lang. Amen? The joy of the Lord is diba? Pagagawa ko ang lahat ng bagay dahil kay Kristo. Lord, the gift that God has given to me. I can do all things through Christ who is strengthened. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap mag-lingkod sa Diyos. Ang sarap magiging water. Ang sarap na butan tayo na gumagawa. Wala. Pinapatungan mo lang yung mga problema ka. Pero yung mga problema, inaapak-apakan mo lang. Yun yung daan. Para ikaw ay magtiwala, yung mga problema, yung mga rain na yan, yung mga storm na yan, yun yung daan para sa magkaganon magtiwala ka. Palapit na palapit ka sa Diyos. Yung iyong relasyon sa Kanya ay talaga namang namumuot ka na gusto. God give us a chance. There is an admonition, but there is a chance. Ano yung chance? Let us grow together until the harvest. Tiro mo? When? Kailan? Tiro mo? Binibigyan ng Lord ng chance ang buong tao? Ha? Hayaan mo.
Ayaw mo sila na tumubo pareho. Ako ang bahala dyan, huwag kang mag-alala sa ugali niyan. Talagang ganyan yan. Nasa dilim na yan. Pero kinabagan ko lang, nandiyan ka, liwanag ka. Pero huwag kang mag-alala. Kasi, sunwin mo yan eh. Kumbaga sa ano, Son of Man, I make you a watchman. Di ba ko ba sikaran? Tinawakang pantay kasi. Meron kang gagawin. Amen? Kaya nga witness ka eh. Kaya mo, tumanggap o hindi yan, magpatuloy hindi yan. Ang mahalaga, yung task natin, yung responsibility natin, go ye into all the world and teach them to become my disciples. Great Commission. Pag naliwanagan ka na at nanampalataya ka, go! Lahat tayo ay natasan ng Lord ng God. In all, and teach them and make them my disciples. Baptizing them. Verse 20. And obey all that I have commanded them. Turuan nyo sila na sumunod sa lahat ng aking tinuro sa inyo. Then, I will be with you. Even unto the end of this world. Gusto mo kasama bang Lord? Hanggang wala ng mundo ito? Hanggang sa ukay ka na? Kasama mo pang Diyos? Grabe, pindi ng Diyos na. Sabi mo siya katabi, mag-ipot na tayo. We must serve the Lord with gladness. Huwag tayong abutan ng Diyos ng winter flight. Huwag tayong abutan ng Diyos na wala tayong tayong abutan ng Diyos na napapalisa tayo na mga problema tayo. Sabi ni Pastor Alex kanina, let the rain pour out the rain of works of your ministry. Kailangan habang dumadami ang mga problema, uhusan mo yan sa gawain ng Diyos. Magpapaulan ka ng gawain ng Diyos habang inulan ka ng problema upang sa magkaganon, magiging matatag at matibay ka at lumalalim ang iyong relasyon sa Diyos. Parang pinagpapala ka na ng Diyos, hindi ko pa. May sakit ka, yung pala habang nag-ministry ka, wala ka ng sakit. Wala kang pera, tama-tama lang, habang nag-ministry ka, di mo nalaman, puno na pala ang pulso. Pati kamalit mo, puno na. Hindi ka na nag-aalala, bakit? Kinumpleto ka na ng Diyos, hindi mo pa alam. Bakit hindi mo pa alam? Nakikita mo kasi yung dito sa mundo ito, hindi mo tinitingnan yung pangako ng Diyos. Yun naman yung pangako ng Diyos. Pag doon ka nakaton, looking unto Jesus, the appearing of the Lord, yung mapangako niya, yung rapture, sige, magtatakan na kayo dyan. Kailan palalatad yung tatakan? Pag nag-rapture na tayo, hindi makakalantad dyan. Kung ang Church of God ay nandito pa tayo, hindi makakalantad dyan. Malagi ang kabutihan, mas marami ang kabutihan. Pero, pag nirapture na tayo, wala nang mercy, wala nang tao. Diyan na. Habang nagkakaroon tayo ng Lord's Supper, dito sa clouds, sa heaven, sa taas, dito nakakatatakan. Grabe, ano? Hindi nyo ba may imagine yun? Kaya sabi ng Lord sa 1 Thessalonians chapter 4, and the Lord Himself shall descend from heaven. Siya mismo bababa eh. Grabe! Siya mismo bababa. Paano? Paano natin malalaman? With the sound of the trumpet. With the ark of the archangel. Grabe ang angin. Sino nakakarinig sa trumpeta? Yung mga mananampalataya, spiritual ears. Hindi maririnig doon yung nasa laman? No! Hindi nila maririnig yun. Ang makakarinig yun, yung mga anak ng Diyos. Spiritual po yun eh. Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. And everybody say, Amen. You want rapture? What is our title? The latter rain. Yan ang title ko. Umpisa pa lang tayo.
My title is entitled the latter rain. First is the normal rain. Second is the heavy rain. Number 3 is the former rain. Former rain, inano ni Pastor J.R. Kailan nagkaroon ng former rain? On the day of Pentecost. Panahon nila Noah, talagang walang naligtas. Wala. Maliban na lang sa kanyang pamilya, yung community nasa loob ng araw. Yun ang naligtas. Kaya sabi niya, as on the days of Noah, as on the days of Lot. Asahin nyo na lang yan. Okay? Likewise, on the days of Lot. Sa 1720, 29. 1 Corinthians 10:1-12, asahin nyo na lang yan. Warning, to be an example, para bigyan tayo ng chance. What is the latter rain? What is the former rain? Literal rain, yung kanina, yung first subject, nasa harvest, nais ng Lord na mapagpala ang mga anak niya. Kaya lang, ito pala yung rain na gusto ng Lord. The rain of the Holy Spirit. Ang unang rain is yung the day of Pentecost. Nung nag-resurrect ang ating Panginoon. Acts chapter 2. And when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven, as of a rushing mighty wind, and it filled all of them. And there is a cloven tongue, tongues of every one of them. May cloven tongues eh. Talagang dumapok. Nakita ng mga tao yung kapangyarihan ng Diyos. That is the promise of God. Itayin niyo ako doon, sa upper room. Naghintay po sila ng 10 days. Ilan ang naghintay? 120 disciples of the Lord in the upper room. Nung sila nag-speak in tongues na, magang umaga, mga lasing ito, nagkaroon ng kapistahan. That is the feast of the Jews. That is the day of Pentecost. Pag sinabing Pentecost, ano po yun? Kapistahan ng Pentecost, mapalayain na may utang. Yung mga alipin, pwede na mamili, malaya na sila. Kaya nga, itinaon ng Lord yung kanyang kamatayan, dati siya, 40 days after his resurrection, 50 days, plus 10 days. Nandun sila sa upper room. Kung saan maghintay kayo roon, hindi nga nila alam kung ano hinintay nila. Pero that is the promise of the Father. Kaya nung napuspos po sila, mga kapatid, ay, ang tindi. Ang tapang na nilang mangaral. Si Apostol Pedro, siya yung unang tumayo. Hindi kami lasing. Sa katunayan, umaga pa lang. Hindi kami lasing. Nangaral na, itong si Kristo na yung pinako sa cross. Ito yung nasaktan sila eh. Nasaktan sila. Kaya sinabi na, anong gagawin namin? Puspusan sila ng Holy Spirit eh. Pag puspos ka ng Holy Spirit, wala kang kinakatakutan. Pagdating sa mabubuting gawa, pagdating sa pangangaral, pagdating sa pagpapasting, pagdating sa pagbibigay ng salita ng Diyos. Hindi ka natatakot. Bakit? Yung guidance mo, yung Holy Spirit nasa iyo. Ang Diyos nasa iyo. You walk with God. You have the Spirit of the Lord. Amen. Thank you, Lord. The latter in Joel chapter 2 verse. Bigla 10. Magsaya kayo, you children of Zion. And rejoice in the Lord your God. Why? For He has given you the former rain. The day of Pentecost, nangyari yan. And He will cause the rain to come, the former rain, and the latter rain in the first month. In the book of Joel chapter 2 verse 2. This is the rain. Ito yung rain. And it shall come to pass afterward that I will pour out my Spirit on all. Yes. This is our generation of the latter rain. Bakit tumating ang pandemic? Plano ng Diyos yan. Para yung mga tao po ay tumawag sa Diyos. Kasi kung walang pandemya, hindi nila papansinin ang Diyos.
Preparation. Para yung langga. Preparation. Yung mga problema nito. Mag-impact ka na ng kayamanan ng panlangit. Matthew chapter 6, lay up your treasures in heaven. Ano yung treasures in heaven? Word of God, the Holy Spirit, mabubuting gawa, fruit of the Holy Spirit. I have not chosen you, you have not chosen me, I have chosen you to go. Yun ang sikreto. Para mawala ka sa problema sa mundo ito. Hayaan mo na tumatrabaho ka sa basa ng Diyos. Nadatnan niya na maningas at mainit ang iyong pananampalataya. Maraming mananampalataya na dadat na nandalamig because of this pandemic. May darating pang Delta variant. Oh. May darating pa dyan na mas matindi. Pa-worse na nating hindi po paiging. Tatandaan po natin pa-worse ang pagbabalik ng Lord hanggang pagpapalapit na papalapit. Pabigat na pabigat ang problema ng pagdadaanan ng tao. Kaya darating ang panahon pagdating ng rapture kahit na gusto na mamatay yung tao, di mamamatay. Because of the wrath of God, bubuhayin sila. Para mararamdaman nila yung torture. Yung hirap, yung hindi nila pagsunod sa Diyos. Kahit napupunta na sila sa kuweba, sa Book of Revelation. Itago nila yung sarili nila. Para maligtas sila, bakit sila pupunta sa kuweba? Kasi yung wrath of God yung 50 kilos of yelo, nababagsak. Babagsak ang magkano yung 50 kilos of yelo? Isang sako yun, pag nabagsakan ka. Pupunta sila sa loob ng kuweba. Kung saan sila magtatago? Sa dungeon, gumagawa sila. Grabe yung wrath of God, 7 mangkok yan. Ay, mga kapatid, gising. You must level up. Kailan i-level up mo yung pananampalataya mo, yung paglilingkod mo, yung pananalangin mo, yung pananampalataya mo sa salita ng Diyos. Kailan level up? Yung problema na natin, mga kapatid, hindi na minor problem ito, major problem ito. Hindi lang major problem ito, general problem ito. Pag general na ito, pangkalahatan na eh. Kung baka sa rango, wala na si captain, wala na si capo, pag major na. Ito general na eh. Tapos yung pananampalataya mo, capo lang. Alam niyo, capo, corporal. Pananampalataya mo, dapat kung general problem na, general one is start ka rin. Sinabi ng Lord yun eh. Be wise as a serpent, be harmless as a dove. Ang tindi na ginagawa ng demonyo. Paano ka makatayo dyan? Kung hindi ka magtiwala sa Diyos. Trust the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct that path. Para yung direksyon mo, paano kang amen? Bakit? Nagtitiwala ka sa Kanya. Hindi ka nagtitiwala sa sarili mo ka, sa sarili mo ka, sa yaman mo, yung talino mo. Lord, ito mga lang ito, mga incentive ko lang ito. Pero ikaw matay. Siya ba maging sandigan ng aking pananampalataya? Diba? Sarap nun. Siya yung sandigan ng ating pananampalataya. I want the latter rain. On this last days, mga kapatid, ang mga evangelists all over the world, nagpa-prophecy po sila before rapture day. There is the latter rain that will pour out. Global revival. That is the latter rain on our generation. Naghanap ng mga tao ng katugunan. Ikaw ang katugunan. Ikaw ang ipapadala ng Diyos. Book of Isaiah, sino ang ipapadala mo? Sabi niya, ako. May mapalag ka kung may ginagawa ka, nadatnan ka ng Diyos. Magpaspas ka ng Holy Spirit, tayo pa. Pag sinabi ni Pastor, tayo pa dyan. Tayo pa. Kasama mo Diyos, siya magpupuno sa iyo. Ulang ka, ay tating mo rito, nininervyos ka, magtiwala ka sa Diyos. Tignan mo. Napapag-feel mo. And every man is in. Grabe ang Diyos na. Pasahin natin lahat. And also all my main servants, lahat, wala pinipili, katulong na babae, katulong na lagi. Basta ibubuhos ko ang aking espiritu sa panahon nyo. 30. I will show wonders in the heavens and in the earth.
blood and fire and pillars of smoke. The sun shall be turned into darkness and the moon into blood. Before the coming of the great and awesome day of the Lord. Tingnan pa ba natin yan? Marami na nga natatakpan na yung mga pagpulusok ng vulkan. Diba? Pag-eruption ng mga minsan, dumarating sa atin. Natatakpan na yung liwanag. Sabi mo siya katabi, listen. Revelation 21:7. Ito ang hamon sa atin ng liwanag mo. This is the latter day. Bigyan tayo sa generation natin na maglingkod sa Lord. Dami na tayo natutunan. Sa Word of God, sa experience natin sa buhay. Tinatatag na tayo ng Lord, tinatalino na tayo ng Lord. Para hindi natin balikan pa. Mga halimbawa, the heroes of faith, Noah, Lot, on the time of Moses, ang dami ng kasaysayan. Ang kailangan mo lang sumunod. Ang kailangan mo lang i-apply mo yung natutunan mo sa Diyos. Kailangan mo patapos mo siya. Para makumpleto ka na natin. Yung desire mo sa buhay ka, hindi mo pa nakuha sa panahon natin ngayon. Yung generation, yung langit, siya ang mga katamasa. Yung pagsunod mo sa Diyos. Ayun yun. Lagi sinasabi ng Lord, alang-alang kay Abraham, alang-alang kay Isaac, at alang-alang kay Jacob. Hindi ko kayo pupuksan. Nangawag Diyos Pag sinabi niya na, I will bless your generation. Gagawin ng Diyos yun. Dahil sa'yo katapatan sa kanya. Kahit na wala na tayo sa mundo nito. Ang magiginabang yung mga kaapo. Kung hindi pa narating sila. Hallelujah. Glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Revelations. Tayo po lahat ay tumayo. Basahin po natin. With boldness, he who overcomes shall inherit all things. Grabe. Pag sinabing all things that belongs to God. Mga bagay na mabuti. And I will be his God, and he shall be my son. Tayo yun sa 7. Pero sa 8, hindi sa atin yan. Pag-ibasa. But the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire, and person which is the second death. Asan na tayo dyan? Hindi ko kang papayag na yung mga loved ones mo na nandiyan, ahunin mo na sila, puntahan mo na sila, i-share mo na sila kahit na pandemic, share mo sila. Meron kang text, unlimited call ngayon, Globe Smart, pwede na. Cross dragon, matuwa ka. Bakit? Ibinigyan ka ng pagkakataon ng Lord na yung mga mahal mo sa buhay dahil unli na tawagan mo. There is a global lateral revival on our generation. Pinaganda ng Lord ang mga puso ng tao na makaka. May pangangailangan sa Diyos para pag nangaral ang isang pangangaral, yung lateral na yan, mabubuhusan po ng lahat ng tao. Wake up! Level up your faith to the Lord. Hallelujah, praise God. Oh, glorify your name. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga viewers at taga-subaybay po ng ating programa dito po sa JCLGAA. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating programa na napapanood po natin tuwing Friday and Sunday po sa ganap na ika-7 at ika-8 ng gabi. Naway patuloy po tayo sa suporta sa gawain ng Panginoon at patuloy po natin ipag-pray na ang pagpapala po ng Diyos ay patuloy na lalaganap po, lalo na po ang pagpalaganap sa mabuting balita ng kaligtasan.
At sa gabing ito, mga kapatid, nais lamang po namin kayong anyayahan na kayo po ay tumanggap sa ating Panginoon. Sapagkat sa huling panahon po, marami po ang tatawag sa Panginoon at sasabihin ng Lord na hindi ko kayo kilala. Bakit? Sapagkat wala po kayong relasyon ng tama sa Panginoon. Kung nais niyo po na kayo po'y kilalanin ng Panginoon, tanggapin niyo po siya ng maluwag sa inyong kalooban bilang Panginoon at tagapagligtas. At sa gabi ito, tayo po ay mananalangin ng pagtanggap at nawa ibukas po natin ang ating mga puso't kaisipan na tanggapin po ang ating Panginoon bilang Savior and Lord. Kaya tayo po ay mananalangin at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap sa Panginoon. Bigyan po natin ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa panalangin ng pagtanggap. Ama banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, maraming salamat po sa oras na ito. Tinatanggap kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkakasala na nagawa laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulutan mo po na ako po ay makasunod sa iyong layunin at plano sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot na langin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoong Hesus at nawa hindi po doon nagtatapos ang ating pagtanggap. Kailangan makilala po natin ang totoong Diyos, ang totoong nag-iisa at makapangyarihang Ama na sinasabi po sa Biblia na siya po ay inamatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Yun po yung mabuting balita na ating pong tinanggap sa Panginoon. Ulitin ko po na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo po bilang mga tao, kailangan maranasan po natin itong mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya nga po mabuting balita, ito po ay may dulot na kapakinabangan, hindi lamang po sa buhay na ito, kundi sa buhay na darating. Sa pagkamatay po ng ating Panginoon, yung ginawa po nating pagsisisi, yung pagtanggap po natin sa ating Lord bilang Savior and Lord, yun po ay nagsisimbolo po ng kamatayan ng ating Panginoong Hesus. Yan po ay matatagpuan po sa 1 Corinthians 15:1-4, na sinasabi doon na siya po ay namatay, inilibing at nabuhay na magmuli. Tayo naman po ay gaganap sa mga bagay na ito bilang pagtanggap at pagkilala po sa mabuting balita ng ating Panginoon. Ano po yung ating gagawin? Na tayo po ay magsisisi, kailangan tayo po mabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus sa ikapagpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo po ay tatanggap ng Holy Spirit. Kung tayo po ay may tamang relasyon sa Panginoon na napatawad po ang ating kasalanan, nagsisi po tayo sa ating mga kasalanan, at tayo po ay papatawarin ng Panginoon at bibigyan ng kaloob ng Holy Spirit. Napakaganda po itong plano ng kaligtasan ng Panginoon. Kaya nga po sinabi sa Mark 16:16, ang sino man sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Inulit din po yan sa mga Gawa 2:38 na sinasabi po doon na tayo magsisi, tayo po ay pabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Holy Spirit. Nawa maniwala po kayo dyan at sundin po natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay maligtas, upang tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat kung wala po tayong relasyon sa Panginoon, hindi po tayo paghaharian ng Diyos. Hindi po tayo makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Kaya napakahalaga po na tayo po ay maniwala sa gospel ng ating Panginoon, sa mabuting balita, upang tayo po ay makatamo ng totoong kaligtasan sa ating mga kaluluwa. Maraming po salamat at nawa patuloy po natin bigyan ng puwang sa ating mga puso
sa ating mga kaluluwa na tayo po ay magkaroon ng panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon upang ang ating pong pananalig sa Diyos ay patuloy na lumago, lumawak at tumibay, lalo na po sa panahon natin ngayon na napakarami pong kaguluhan, napakarami pong kabalisahan sa mundong ito. Kung wala po kayo matatag na pananampalataya sa Diyos, paano po natin matatagalan ang hirap na ito? Pero kung nandiyan po ang Panginoon sa buhay ninyo, tinanggap niyo siya bilang Savior and Lord, makakaasa po tayo na hindi niya po tayo pababayaan. Bagkus tayo po itutulungan ng Panginoon na mabuhay ng may tunay na kapayapaan na bigay sa atin ng Panginoon. Kaya huwag po kayo magsawa na tayo po mag-ipon ng kayamanan sa langit, sapagkat ito pong kayamanan na ito po ay hindi nabubulok, hindi ito mananakaw, at higit sa lahat, ito po ay kayamanan na bigay ng Panginoon. At saan po natin yan makukuha? Sa pamamagitan po ng pagtsatsaga, pakikinig, pag-a-apply ng salita ng Panginoon. Kaya maraming pong salamat, at huwag po nating kakalimutan, lagi na subaybayan po ang ating programa dito po sa JCLGAA tuwing Friday po, Sunday, 7 to 8 p.m. po, dito po sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.